Download the app and order now. Sa tuwing dumarating ang buwan ng summer, hanap natin ay paliguan katulad ng mga beach resort. So, meron tayong bago. Ito po si Mr. Doloysay at welcome back sa ating channel. Marahil marami pa sa inyo ang hindi nakakaalam na ganito na ang tulay dito sa CTO sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Kaya naman, hindi lang tulay ang maipapakita ko sa inyo, kundi ang magandang beach resort dito. Ang beach resort na matutuluyan natin ngayon ay talaga namang malapit sa puso ko. Dahil sa bukod na maganda na, malinis at sariwa pa ang hangin, at magandang tanawin. Kaya naman, ipinapakilala ko sa inyo ang Lalushi Beach Resort. Kaya't ano pang hinihintay natin? Tara na't samahan nyo kung pasukin ang beach resort na ito. Ang Lalushi Beach Resort na ito ay matatagpuan po lamang dito sa Zone 11 sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Hindi lang isa ang beach resort dito, kaya't sa susunod nating vlog, may ipapakita ko rin sila sa inyo. Kaya ngayong araw, ang Lalushi Beach Resort na ito ang ating lilibutin para makita ang ganda ng lugar ng Sarimao.
sa Lalushi Beach Resort, siguradong sulit na sulit ang araw mo at siguradong mag-i-enjoy ka katulad nila. At ito naman ang aking kaibigan na gustong sumali sa aking vlog. Sa shoutout. Dapat ako lang subscribe sa imo. Dapat Ayaw. 100,000. Yan, thank you very much. At pagdating ng hapon, dito mo makikita ang ganda ng paglubog ng araw na tinatawag na sunset. At ito naman ang ganda ng ningning ng mga ilaw sa gabi na parang bituin sa langit. At sa mga gusto pong mag-reserve, pwedeng niyo pong tawagan ang Lalushi Beach Resort. Maraming salamat po sa panunood. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video sa lugar na ito. Running water, sariwa at malamig na tubig galing sa isarog. Kaya ngayong panahon ng summer, ito ang masarap mapaliguan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na't samahan nyo kaming maligo sa Sitio Sarabangan, Sierra Nevada, Tinambak. Masayang maligo kasama ang pamilya kaya't hindi kami nagpahuli. Kahit medyo mainit, naglakad kami para maligo sa Sarabangan. Kaya't pagdating namin, hindi naman nagpahuli ang mga chikiting na to. Ito lang naman ang simpleng kasiyahan ng pamilya kapag summer kahit walang pera. Simpleng lugar, simpleng ganda, simpleng saya. Ito ang mararamdaman mo pag napuntahan mo ang lugar na to dahil sa sariwang hangin na sumasabay sa agos ng tubig. Pag pinagmasdan mo ang agos ng tubig, pansamantalang mawawala ang problema mo dahil sa ganda nito. Hindi naman delikado ang maliliit dito dahil may pangbata, may pangmatanda. Dahil kung malaki ka, pwede ka dito. Kung ikaw naman ay maliit, pwede ka rin dito. Katulad ng dalawang nasa likod kong ito, hanggang dun lang sila. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. At syempre, shoutout sa mga dalisay dyan sa Antique, lalong-lalo na kay Miguel Dalisay. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po. God bless you and stay safe. Sana all may partners na. Kasorin mo na, friends. Kasorin lang ka mo. Kasorin lang ka mo ngayon. Ngunyan lang. Ay, wow!
Gusto nyo bang maging masaya katulad nila habang naliligo kasama ng mga kaibigan at ng maraming tao? Pwes, samahan nyo ko sa lubos ng mga bago nating upload. Ngayong tag-init, hanap natin ay sariwang hangin at preskong lugar. At syempre kung saan masarap at masayang maligo. Kaya naman, pinuntahan namin tong running water ng Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Ang running water na ito ay nanggagaling pa sa Isaru. Kaya naman, napakalinis at napakalamig to. Kaya nang dahil sa lamig, napaahon agad ang aming kasama. Kaya kung ikaw ay may hangover, mabilis na mawawala yan dito. Napakatahimik at napakapreskong lugar dahil sa mga kahoy na nakapalibot dito. Ito talagang mataba. Pwedeng salbabida. Nais nyo bang makita ang ganda ng Cayabong Hills at malaman kung saan ito? Pwes, samahan nyo kung puntahan at akyatin ito kasama ng ating mga kaibigan. At syempre, hindi natin mararating ang Cayabon Hills kung wala ang dalawang tour guide na to. Kaya niya natin, yung mga tour guide. At syempre, magsisimula na tayong bumiyahe papuntang Cayabon Hills. Bali, si Bossing Mac. Paina mo natin si Bossing Mac. Bossing Mac, At dahil maaga kaming umalis papuntang Cayabon Hills, kailangan naming mag-almusal para may lakas umakyat doon.
Pagkatapos mag-almusal habang nagpapahinga, let's go! Habang papalapit kami sa Cayagon Hills, mararamdaman mo na ang sarap ng pakiramdam dahil sa sariwang hangin dito. At kapag nakita mo na ang kabuuhan ng Cayagon Hills, talaga namang mawawala ang pagod mo dahil sa ganda ng tanawin dito. At ngayon, nandito na kami, oras na ng pag-akyat. Ang Cayagon Hills na ito ay matatagpuan po lamang dito sa Barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur. Ang pag-akyat dito ay talaga namang mag-i-enjoy ka dahil habang tumataas, makikita mo ang ganda ng tanawin. Kalau lagi video kayak pada kau pegang lu. At pagdating mo naman sa tuktok nito, siguradong mapapawaw ka sa ganda ng makikita mo. At syempre, dahil sa ganda ng lugar na to, hindi na maaalis sa atin ang magpa-picture-picture. Dito na ba? Kapansin-pansin naman ang malaking bundok na natatanaw dito. Ito ay ang bundok ng Isarog. Talaga namang napakaganda ng lugar na ito dahil sa lawak na nakikita mo, marirelax ang isip mo. Kung kanina pataas kami, ngayon naman pababa na kami. Kung mahal mo ang sarili mo at ayaw mong masaktan, ganito ang dapat mong gawin. Kaya magsunod. Kaya. Patay tayo dyan. Ano, ayos ka lang. Yung wa. Noong nakalipas noon pa man ay dinarayo na ang lugar na ito dahil sa ganda ng tanawin. Kaya kung may balak kang pumunta sa lugar na ito, tiyak na hindi ka magsisisi dahil sulit na sulit ang araw mo.
syempre, hindi tayo magpapahuli dahil napakaganda at napakalinaw ng tubig dagat dito. Oh, yes. Hi guys! Hello guys! Welcome to my channel! Abangan nyo ang mga susunod kong vlog sa lugar na ito dahil sisilipin natin ang ganda ng mga beach resort sa lugar na ito. Maraming salamat po sa panonood. See you next video. Hi guys! Good morning! Ito po si Mr. Dorisay at mapunta tayo ngayon sa Sarabangan para maligo! Ito po ang ating kasama, mga artistahin. Ayan, papunta tayong Sarabangan. So ayan, malayo-layo po tayo. Nasa gitna tayo ng Kamasan. Yung kasama namin, nasa unahan na. Kasi nakamotor sila, lakad-lakad lang kami. Naka-top down kasi kami, naka-top down lang. So sila, mga single motor lang, mga single motor. Oh, yung mga single dyan, mga ano kayo, bala kayo sa buwan nyo. So let's go. Maya naman, maya. O yan na, o yan na yung mga nakuna sa amin. Kasi kami naglalakad lang. Sila yung mga nakasingle. Single sila eh. Mga single sila, wala silang mga jowa. Wala silang mga jowa. Oh, mga single sila. Oh, kami kasi may jowa na. So, papunta tayo sa Sarabangan. Nakunan ako kasi buntis ako eh. Ito yung mga kasama nating mga bulinggit. Oh, pati ito bulinggit oh. Yan. Bakalan. Gagawin ko yung pare. Bakalan yan. Oh. Sige, tayo! Gagawin kong pare yan. Oh. Ay! Takot ka rin pala eh. Oh. Yan, naglalakad siya kasi nagpapa-sightseeing. Promotor yan. Ayun, pababa. Ito na, naririnig ko na yung tubig. Narinig ko ng tubig. Medyo pababa tayo. Ito kasi yung promotor. Nagpapahinga kami doon. Kumakanta-kanta kami. Yaya to. Kaya magpapalit daw siya, Lagi exercise. Nandito lang kami, malapit na kami sa tubig ng tubig ng walang hanggan daw, sabi nito.
Oh, ano na? sabi nila, ano, malapit lang. Pero, kanina pa. Kanina pa kaming palakad-lakad. At naririnig ko na ang tubig, pero hindi ko pa nakikita. Hindi ko alam kung bakit. Ayan na. Ayan na guys, yung tubig na naririnig kong kanina pa. Kanina pang naririnig kong tubig. Nakita ko na rin. Ito na yung sinasabi nilang sarabangan. Ay wow. Very nice. Very nice. Malawak, malawak. Ay! Baka lumabo yung tubig natin ha. Medyo dahan-dahan lang. Malalim, malalim. Ah! Bahay man. Napakalinaw ng tubig dito, guys. Napakalinaw at malamig. Ingat-ingat, medyo malalim. Malalim dyan. Ay, matibay magpalag dyan. Ay, yan. Huwag ka lang magulo, tiwala lang. So, ito yung parte ng mababaw. Ay, maganda, maganda. Mababaw, para sa mga maliliit. Katulad dito, maliit. Kala ko mababaw. Ay, mababaw nga. Hi guys, ito yung tinatawag nilang sarapangan. Dito sa Sierra Nevada, Inambak. So, ito yung kagandahan dito. Yan. Yuhuu! Maglalakad lang kasi hindi kasi yung motor natigil. Kasi ano naman, ng motor, yung iniiwanan ng motor doon sa malapit lang. So ayun guys, dito yung parte ng ng mga mababaw lang na paliguan, parang pangbata, para sa mga maliliit. Para sa mga maliliit lang dito, yung paliguan dito. Tapos, yung parte naman, para sa mga malalaki, yung parang mga kapre, gano'n. Oh, kala ko sa dagat lang may butanding. May butanding na yun dito. Oh, let me off with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and fell
yan. Kasi daw yan. Ha? Wala tao. Pare. Sino? Ini. Nataw yan. That is you, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. I'm ready to live that. Hoy, ano yan? A little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and found love feeling. Then nothing got a dream like a same night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow's slowly. Oh yeah. Ayan, promotor. To look into my eyes, together feel so high. To make a way through twilight, my only, my bestie, to my life. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. So, ayan guys, pauwi na kami. It's time to go home. Goodbye, goodbye. Thank you very much for watching. Bye-bye. Mr. Dream like a moment, fantasy. Baby, I think about Baby. to look into my eyes, together feel so high. To make a way through twilight, my only, my Ayan. Good morning guys. Papunta tayo ngayon sa Gayapon. Sinasabi nila magandang lugar daw. Magandang at area. So, ang mga kasama natin ay ayun na, nasa una na. Yung tour guide natin. Tayo ay let's go na, let's go! So ayan yung ano natin, yung mga tour guide natin. Papunta kaya papunta pala doon. Paikot lang kita pare. Ikot pala. Sige. Bali mo si ano, si Bossing Mac. Pakita mo natin si Bossing Mac. Si Bossing Mac. Morning everyone! Marami na muna ka ba? Ayan, pansamantala kaming titigil dahil maagang-maaga ang pagpunta namin sa Gayapon. Yeah, kasi ako ba gani? Yan, papunta na kami. Gayapon, sa Gayapon. Ay. Mababalik na dahil. Ilang oras na? Kaya si David dyan na. Sarap mo na si Aida. Yung nasa pa. Yeah. Kamu na ito.
So, ayan, nandito na tayo sa Kawagun. Kayabun. Kayabun. Kawagun. Nandito na tayo sa Kayabun. Yan. Ano kita dyan? Kaya ko yan. Tutukan mong motor. Tutukan din daw motor. Ligi na lang. Palala ko na lang ita. Itaas ko ka. Kumakataan. Brum. Oh, wala sa trabaho tapos. So ayan, paakit na tayo sa bundok Kayabun. 조심하는데도 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너가 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. Yung tour guide natin, yun na. Nauna na. Hingal na pag ako. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I say I'm really fine 잊었다 생각했는데 Kala mo nag-picture kaya wala naman may galo. Pansamantala tayong magpapahinga dahil medyo taas pala talaga. Bundok Kayabun. Wala naman yung motor. Wala ko kinara kita. Sabay, pagkasundo na lang yan. 말은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 날 없이 살았어 Yan! Pinakala ko pa. Hinihirikan ako. Oh, wala nga ki. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서툴러 Kakamang-kamang na baga. Ano boss, ayos ka lang? Una. Mega love shoutout to Projectionist. Salamat sa patamsak. OFW ako. Mega love shoutout po sa iyo. Ganyan. Pa? Ewan ko na nagsabi. Wake me up with a bright smile on now. Put me in the dark, won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a Hi guys! only best. So nandito na tayo sa tuktok ng bundok ng Kayabun. Guha na pala to. Guwa. Guwa. Kayabun. Kaya pa. Magila pa.
somebody else, and then it's So ito ang kagandahan dito sa tuktok ng Kayabon. Tapos, may hapon. Ayan. you already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and Kitang-kita na nga lahat. then nothing Yan yung kabuuan ng Mount Isarug. for you. But tomorrow's slowly, oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with the twilight, my only, my bestie, to my life. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is around us. You're looking to Ko. Ay, sorry. Sorry man. Di pa tagilid mo kaya na. Dahil tama lang yan. Tama lang yan. my love. Let me if you want tonight. Di sarap. Ha? Tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. Ayan. Isa na naman pauwi na kami, pauwi. Ito na naman ang challenge. Pababa. Siyempre muna yung tour guide natin. Nalulula pag ako. Uy, bawal bawal maglalakad. Bawal tumakbo. Ikaw, sunod. Woohoo! Nasasapawan mo. Puro sa... Kaya magsunod. Saan ina kaya? Oh, baga. Nakakahilo. Ay, buto. Oh, ikaw magsunod. Ikaw magsunod. Ayaw. Ay, di ba kita rin eh. Patay tayo dyan. Ano, ayos ka lang. Ano? Ano? Isang challenge pababa na naman. Ayabon. Kayabon Hill. Woohoo! Ayaw, may ganda ko yung pasok. Ay, puta. Ay. Diretso kita kanin pababa. Dito lang kita ka. Magkano may pababa. Yun ha. Dito. Para day lugi. Mapalitong kita. Pababa. Para sulit. Ano? Para sulit. Ano? Lahat, nagkakamera muna. Para sulit. Nakabitis na. Kumain. Nakabitis ka. Para pag malas. Nakabitis na. Grabe, bro. Nakabitis na. Ano, boss? Success! Hindi pa success. Success! Nasa baba na tayo! So ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa ating tour guide. Dahil nakarating tayo dito sa Kayabon Hills ng Goa. Wa. Wala dyan, wa. wala jowa, wa.
sa taas ng papaya. Talaga ang mga papaya dito sa Sambu Farm ay ang tataas. Guys, so welcome back sa ating channel. Ito po si Mr. Dalisay at ito ang aking dalaga ng anak. Papunta kami ngayon sa Grotto Farm. saan? Grotto Farm. Sa Grotto Farm. Inananan naman. Papunta kami ngayon sa Grotto Farm para mag-bonding. So, let's go! Tata. Bye! Kinakalungkot namin guys. The Grotto Farm is now closed. Kaya, hindi kami makapabanding dito. Baka doon na lang sa, ano yun? Doon sa Sambu Farm na lang ata. Baka close din. So, ito siya, sarado siya. Yan. Close daw sila. Grotto Farm will be closed to the public on December hanggang 31. Ay, tagal na. So ayan, dahil sarado siya, doon kami sa kabila sa Sambu Farm na magbabaka sakali na baka open. So let's go. So ayan, nandito na tayo sa Sambu Farm. Sinuwerte tayo dahil bukas. So ngayon, iikutin na natin ito. Hello guys, nandito ako ngayon sa taas ng papaya. Talaga ang mga papaya dito sa Sambu Farm ay ang tataas at sobrang napakadelikado. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kataas itong papayang ito. So, ang daming papaya dito. Ayan, sa mga iyan. Puro ang tataas niyan. Oh, kung makikita nyo, ito yung pinakababa niya. Ang taas-taas talaga. Baka mahulog kayo. Hoy, ano ka dito? Baka mahulog ako. God! Doon tayo sa kabila. Shout out nga pala kay Gilan's Construction Vlog. Happy New Year! Thank you very much!
At syempre sa kaibigan kong Lado na si Love Lovers. Thank you so much. Happy New Year! Ito namin. Mommy, Dad. Okay guys. Yun nga, ang daming tao, ang daming tao, ang daming tao. Oy, sana po, paki-subscribe po, follow, subscribe, share, and paki-click ng notification bell ng Mr. Dalisay Vlog. Yes. Hello guys, magandang gabi. Ito po si Mr. Dalisay at ngayon ay nandito po tayo sa munisipyo ng Kamaligan. So, pupunta po tayo ngayon sa Kamaligan River Park. So, kasama natin ngayon ang tayo ngayon sa Kamaligan River Park. Galing pa lang to sa kulungan. Hello, hello. Hello, make love shout out. Hello, take a look. Hello. Hello, hello, hello.
Hello? Mega love shoutout sa'yo, projectionist. Salamat po sa patamsak at OFW ako. Mega love shoutout po sa inyo. Sweet Denise, mega love shoutout. Salamat sa pagbisita po sa aking channel. Please drop your link and support other people. Ayan po ang ating nakaraang ginawa ko lang na background. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat, guys.
Hello guys, medyo mahaba-haba po itong video natin. Kung mapapanood nyo sana ito, I'm sure na mapapawaw ka. Hello, Kuya Marquez. Mega love shoutout po. Maraming salamat sa patamsak, Kuya Idol. Salamat po sa pagbisita. Ayan, Kuya Idol. Medyo pinag-aralan ko to kung paano gawin to. Pwede ba to? Pwede to, ano? Naka-live ako tapos nagpi-play yung ano. Pinag-aralan. Try ko lang. Salamat Kuya Idol sa pagbisita. Madami akong ginagawa Kuya Idol na or pinag-aaralan tungkol sa pwede Idol daan lang nasa work. Maraming salamat po Kuya Idol sa pagdaan sa aking live. Ingat po palagi sa work. Stay safe po, Kuya Idol. Anong oras ang live mo na mamaya, Kuya Idol? Medyo nalilate ako eh.
Medyo nalilate ako pag nagla-live ako hapon kasi alam ko nag-live ka gabi 8 minsan 7 naka-live ka na. Minsan 7 naka-live ka na. Kaya ayan, maraming salamat po sa pagbisita kay Idol. Background ko ang aking mga video na ginawa noon. Ay, ayan, para hindi naman ako boring, pinapanood ko yung mga videos ko. Mga videos ko noon. Ayan yung ano ko, hatid tulong mula sa busilak na puso. Ayan. Yan yung time na may sponsor sa akin. Ayan, next naman tayo. Ayan yung namin dito sa Naga Plaza Rizal. View ng Plaza Rizal. Yan ang view ng Plaza Rizal dito sa Naga City. Napakaganda. Napakagandang Plaza Rizal ng Naga City. Dito lang yan sa Bicol.
Hello? Yung Quincy Martires, malapit lang dito, kaya lalakarin lang natin. Dun lang siya sa kabila, dito ang daan. So, kung nakikita nyo yung ilaw na yun, yung Quincy Martires. Hi, Jollibee. So, ayan, nandito na tayo sa Quincy Martires. So, ayan, hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po sa panunood. See you next video. Thank you. Goodbye. Get shipping discounts with Shopee. Shop for your favorite electronic products and get new. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Ito po si Mr. Dalisay. Ngayong araw po ay may pupuntahan po tayo na dito sa Magaraw Park. Hindi ko alam yung eksaktong pangalan, pero naririnig-rinig ko siya na maganda daw. So, yan yung pupuntahan natin. So, Magaraw, Karangkang Park daw. Maganda daw dun. So,
Yun yung pupuntahan natin. So, let's go, let's go.